Bata dyan mga kosa, nasa taxi na ako. Makikita na naman kami living ngayon. Kita-kitsa lang tayo. Doon ulit sa Primo Point Bar and Restaurant. Doon na naman tayo pupunta ngayon. Kasi natin ibang shot na kulang. Saka kasi natin yung shot naman ni Bin kasi ako yung nagkasikaso kahapon. Salamat. Mga kosa, nandito kasama ko na si Bin dito sa venue namin sa Primo Point Bar and Restaurant. Nagsushoot na siya kanina pa. Ako mag-uumpisa pa lang ako mag-isip ulit. Ano, tawag ito, hindi pa ako nakakapag-start mga boss. Hintay ko lang siya kasi para may assist tayo. O, tingnan mo, utusan na naman ako. 2 AM kami natapos kahapon ni Boss Bin. Tapos ngayong umaga, wala pang 9 o'clock. Nandito na kami nagsushoot kanina. Pagod, oo. Walang tulog, oo. Puyat, oo. Kasi maaga kami gigising para i-charge lahat ng gadget at lahat ng gear namin. Pero isa lang masasabi ko, pag masaya ka sa ginagawa mo, hindi mo nararamdaman na kami. Busy yung boss ko dun, oh. Second day, done. Ako sa inyo lang sa araw na to at walang gawa para may